Sa so, mapagpalang gabi sa atin pong lahat, muli mga minamahal ko pong mga kaibigan, welcome po sa atin pong ikasampung gabi ng atin pong pag-aaral sa atin pong evangelistic meeting at purihin ang Diyos sa pagkakataon pong ito. Bago po tayo magpasimula sa atin pong pag-aaral, tayo po ay yumuko sa atin pong pananalhan. Dakila po naming Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa pong kagalakan sa mga oras pong ito, ang kami po ay muling mag-aaral ng inyo pong salita. Patuloy po akong itago sa likod ng inyong cross. Ganon din po ang aking mga kapatid at mga kaibigan ito na patuloy pong nanonood at nakikinig ng inyong pong salita. Nawa po o Diyos ay patuloy silang patnubayan, pakalakasin at bigyan ng katalinuhan na magmumula sa inyo. Sa pangalan ni Yesus, namin pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kaibigan, ang pamagat ng ating pong pag-aaral ay ano ang nangyayari sa tama at sa mali. Ito ba ay talagang nakakagawa ng pagkakaiba? Mga kaibigan, batid nyo po na kung saan ay nais ko po kayong dalhin sa isa pong istorya. Mayroon po isang alalaki na humangos na pumasok sa himpilan ng pulisya at siya po ay galit na galit yung lalaking ito dahil may pumasok sa kanya pong tahanan at ninakawan o ninakaw ang ilang mahalagang bagay doon sa kanya pong tahanan, mga minamahal ko pong mga kapatid. At sapagkat naaninaw niya ang itsora o yung muka ng magnanakaw, kaya ang kanya pong hiling sa pulis ay magkaroon o gumawa kaagad ng hakbang na nauukol po dito. Kaya nga, nung siya po ay nagreklamo doon, siya po ay sinamahan ng nakatalagang pulis at dinala doon sa talasan ng mga larawan. Tinulungan niya siya ng pulis na tumingin sa mga larawan ng tao na may krimen na nagawa upang makita kung makikilala niya ang magnanakaw. Ngunit hindi kaginsay-ginsay nagsalita ang pulis. Sandali lang. Ituro niya na kung saan ay tinuro po ng isang pulis ang isang larawan sa pahina na kanya pong binubuklat at maingat na tinignan nito mula sa larawan patungo sa mukha ng lalaking nagrereklamo at tumingin uli pabalik doon sa larawan. At ang sabi ng pulis ay, Ikaw ito ah. At sinabi dito na ikaw ay umiiral na mandayamento para ikaw ay ulihin. Ang kinalabasan mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan ay yung nagpupuyos sa galit na may-ari ng bahay na padabog na pumasok doon po sa himpilan ng pulisya dahil nanghingi po ng katarungan dahil nga siya po ay ninakawan ay hindi sinasadyang na uwi sa pagkakakilala sa kanya bilang isang pinaghahanap na kriminal mga kapatid mga kaibigan para bang ang krimen at karasan ay nasa lahat ng lugar, kahit ito po ay hindi mo inaasahan ito ay sa lugar o sa lugar ng trabaho sa mga paaralan sa mga malalaking pamilihan at kahit sa mga simbahan ito ay hindi lamang yaong mga organisadong krimen parami ng parami mga kapatid mga kaibigan sa at, na ating pong nababasa na mga individual, bata o matanda na kadalasan ay wala pang mga tala ng krimen na nagawa na, na ng walang habas na karasan at pumapatay ng maraming mga biktima, mga kapatid, mga kaibigan, nakakalungkot. Ang tanong ko po sa inyo ngayon, bakit ang gayong mga krimen ay tumataas? Ano ang nasa likod ng kawalan ng batas at karahasan. Ano ang nangyari sa atin pong sanlibutan? Kaibigan, sa kanlurang panig ng sanlibutan at sa mga mayayamang mga bansa sa sanlibutan ay meron pong isang bagong henerasyon ng mga kabataan ang lumitaw, mga kabataan na nag, na mapagtanong, mapag at mapaghamon sino ang kanilang mga huwaran. Sa maraming pagkakataon, sila po ay nagaganyak sa mga artista at sa mga atleta na nabubuhay ng sumandali. Madalas ay nakikita ang kanilang mga magulang na nagsisinungaling or nagnanakaw pag may pagkakataon. Kaibigan, kahit sa ilang mga iglesia ngayon ay nagtuturo na ang pamantayan ng Diyos ng tama at mali ay hindi na nauukol ngayon. Ang kaniyang kautusan, ang sabi nila, ay inalis na. Or hindi na po nauukol sa ngayon. Ito ay imposibleng masunod. Kung walang moral na pamamatnubay, mga kapatid, mga kaibigan, maraming mga tao ang basta na lamang gagawa ng kanilang gustong gawin sa kanila pong sarili at ang lipunan ay aani ng maraming mga wasak na tahanan dahil matitigas ang ulo ng mga bata at mga mararahas na krimen. Kaibigan, ang sabi sa aklat ng Hoseas, otso ang talata po ay 7, ang sabi po riyan, sapagkat sila'y nangagsasabog sa hangin at sila'y magsisiani ng ipu-ipo. Ngunit ang katanungan ay dapat na may tanong sino ang tumutukoy kung ang sitwasyon ay tama o mali. Hindi baga na ang pagpapasyang moral na kahit na mabuting tao pa ay madalas na hindi perpekto o ganap sa ilang mga pagkakataon. Ang sabi sa aklat ng Kawikaan 16, ang talata po ay 25. Ang Biblia po mga kaibigan ay nagpapaalala sa atin na tayo po ay hindi, hindi mabubuting mga hukom sa kung ano ang tama at mali. May daan, ang sabi po yan, may daan na tila matuwid sa tao. Ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng ano po ng kamatayan. Kaibigan, ang katotohanan ay atin pong ay ang ating mga likas na puso kadalasan ay hindi nagnanais na malaman ang ano po ang katotohanan tungkol sa tama o mali. Ano po yung sabi ni Apostol Pablo? sa aklat ng 2 Timoteo or sa ikalawang Timoteo kwantro ang talata po ay 3 sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang manggaling or titiisin ang magaling na aral kung kundi pagkakaroon nila ng kati ng tainga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili na mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang bita. At ihiwalay sa katotohanan ang kanila mga tainga at mga ibabaling sa katha. Kaibigan, nakakalungkot lang man isipin. Opo, nakakalungkot po talaga kaibigan na sabihin na natuklasan natin na, tayo ay hindi magkakamit ng kalayaan kung isa sa sin or kung isa sa Uh, isasant, isasintabi. Isantabi po natin ang mga patun, panuntunan. Hindi na dapat ikagulat ng sinuman kung nakong na kung iyong alisin ang pamantayan ng tama at mali kaibigan ay magbubunga ito ng kaguluhan. Kung alisin mo ang lahat ng mga pananda at mga panghudyat ng trapiko ay magkakaroon lamang ito ng kaguluhan sa mga daan at saan sa mga lansangan. Hindi ang tunay na kalayaan ay hindi masusumpungan sa pagtatagal ng, pala ng panuntunan. Tayo po mga kaibigan ay hindi sasagana kung malilimutan natin ang pagsasaligan nang isang maunlad na lipunan. Alam niyo po, malaong panahon na ang lumipas, na ang, Diyos ay magbigay sa atin mga kaibigan, mga minamahal ko po mga kapatid, na mga tamang sangkap para magkaroon ng isang lipunan na walang krimen. At kung ito lamang ang ay sinusunod na palagi, ang krimen ay hindi na sana umiiral sa ating pong kapanahunan ang bawat isa ay magiging ligtas at masaya na saan man siyang lugar sa lupa. Ngunit ang sabi po sa aklat ng Exodus, bainti ang talata po ay dos. Na kung saan mga kaibigan, nang ang mga anak ni Israel ay nagkampo doon sa bundok ng Sinai, ang Panginoon ay bumaba upang sila po ay tagpuin at sabihin. Ano po ang sabi? Ang sabi po riyan, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng aking pagkaalipin. Mga kaibigan, una, ay ipinakilala ng Panginoon ang kanya pong sarili sa kanila po, sa kanila, tagapagligtas mula sa pagkaalipin. Siya, yaong nagbukas ng, da ng, daa, ng daan sa dagat na pula sa harap po nila. Siya ang kanilang tagapag-ingat. Sa ibang salita mga kaibigan ay sinabi niya, ako ang lumiligap sa inyo. Maari ako, maari kayong magtiwala sa akin. Napaganda po mga kapatid, mga kaibigan, maari kayong magtiwala sa akin. Pagkatapos noon mga kaibigan ay ibinigay niya ang kanya pong ano po, banal na kautusan. Upang malaman nila kung paano makapamumuhay ng mayroong kapayapaan at kaligtasan upang malaman ng tao ang pagkakaiba ng tama at mali. Tignan po natin. Nang mabilisan ang talaan ng sampung utos sa kanya pong binanggit sa tuktok doon po sa bundok ng Sinay. Ang sabi po ay huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Unang utos ng atin pong Panginoon. Pangalawa, huwag kang gagawa para sa iyong para sa iyong larawang inanyuan, huwag mong yuyukuran sila. Pangatlo, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos ng ano po, ng walang kabuluhan. Pangatlo, pang-apat mga kapatid, mga kaibigan, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw nagagawa ka, ngunit ang ikapitong araw ay sab ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Panglima. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Panganim, huwag kang papatay. Pangpito, huwag kang mangangalunya. Pangwalo, mga kaibigan, huwag kang magnanakaw. Pangsiyam, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Pang sampo, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa ni ang kanyang aliping lalaki. Mga kaibigan, o patuloy po tayo, o babae ni ang kanyang mga asno o ang kanyang asno ni anumang bagay ng iyong kapwa. Ayan po mga kaibigan ay atin po mababasa sa aklat ng Exodus 20 ang talata po ay 2 hanggang 17. At sapagkat ano po mga kaibigan ay nalalaman niya ang ang pagiging makakalimutin ng mga tao. Talaga makakalimutin talaga tayo mga tao mga kapatid no? Isinulat ng Diyos ang sampung utos saan po sa dalawang tapyas na bato ng sarili niyang daliri. Ang sabi po mga kaibigan sa aklat ng Exodus 31, ang talata po ay 18. Pagkatapos na makapagsalitaan ang Diyos sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinay, kanyang ibinigay kay Moises ang dalawang tapyas ng tipan ang mga tapyas na bato ay ano po ay sinulatan ng daliri ng Diyos bagaman mga kaibigan ito ang unang pagkakataon na ibinigay ng Diyos ang kanyang kautusan sa forma ng sulat ito ay umiiral mga kaibigan na mula pa sa walang hanggan ang walang hanggan ay hindi magbabagong pamantayan ng moralidad ang batayan ng makalangit na pamalaan ng Diyos. Sa katunayan, kahit na ang mga anghel ay pinangasiwaan ng kautusan ng Diyos, sila ay binigyan ng pagpipilian kung sila ba ay susunod sa kautusan ng Diyos or babaliwalain ito at maghihimagsik laban dito. Kaya po mga kapatid, mga kaibigan, si Satanas, at ang kanya pong mga kasamang anghel ay pinili na ano po na maghimagsik laban po dito. At ang paghimagsik na ito ay nagbunsod ng kanila pong pagkapalayas ng kanila pong doon po sa langit. Kaya po ang sabi sa aklat ng Apokalipsis 12 ang talata po ay 7 hanggang 9. At nagkaroon ng ano po ng pagbabaka sa langit si Miguel at ang kanya mga anghel. At ang ay nakipagbaka sa dragon at ang dragon at ang kanya mga anghel ay nakipagbaka at hindi sila nanganalo ni nasumpungan pa man ang kanilang dako saan sa langit at inagis ang malaking dragon ang matandang ahas ang tinatawag na Diablo or Satanas ang dumadaya sa buong tanlibutan. Siya, ay, ano po mga kaibigan? Siya ay hinagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay hinagis na kasama niya. Yeah. Kaibigan, ngunit mayroong po mga anghel na pumili na ano po, na sumunod sa Diyos at maging at manatiling tapat sa kanya pong kautusan. Ang sabi sa aklat ng awit 103 verse 20 or talatang 20, Purihin ninyo ang Panginoon, ninyong mga anghel niya, ninyong makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita. Mga kaibigan, nalama, nalalaman ni Adam and Eve or ni Adam at ni Eva ang kautusan ng Diyos sa Eden sapagkat naramba, naramdaman nila ang kayan sa at sala pagkatapos na sila po ay magkasala. Alam niyo po mga kaibigan, at nang si Cain ay nag-alab ng galit dahil hindi tinanggap ng Diyos ang handog. Dahil tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel mga kaibigan at hindi ang kanya at ang hindi ang sa kanya ang Panginoon ay nagtanong sa kanya. Ang sabi sa aklat ng Genesis 4, ang talata po ay 6, Bakit ka nag-init at bakit namang ang iyong mukha? kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba? Ika'y mararapatin. At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ay nahahandusay ang kasalanan sa pintuan, mga kaibigan ang kautusan ng Diyos ay dapat na umiral nasa panahong iyon sapagkat sinasabi sa atin sa talatang, ah, sa aklat ng Roma, kapitulo ah, talaang bersikulo po ay 4 talatang 15, ang sabi po riyan, kung saan walang kautusan, ay wala rin pagsalansang ang sabi po mga kapatid ng Webster New World uh, College Dictionary ay nagsasabi na ang pagsalansang o paglabag sa kautusan tungkulin at iba pa ay kasalanan. Nalalaman din po mga kapatid, mga kaibigan, at sinunod niya Abraham ang kautusan ng Diyos. Malaw na panahon pa bago man ito binanggit sa sinay mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi sa aklat ng Genesis 26 ang talata po ay sa Sapagkat sinunod ni Abraham ang aking tinig at ginanap ang aking bilin at ang aking mga utos at ang aking mga palatuntunan at aking mga kautusan. Siyempre mga kaibigan, matagal na panahon bago pa ang Sinai o bago pa ang Sinai. Ang sensitibong konsens konsensya ni Jose ay nag upang ano po, upang salungay niya ang mapanukso na asawa ni Putipar sa pagsasabi mga kapatid. Ang sabi sa aklat ng Genesis 39, ang talata po ay 9, walang ipinagkait sa aking anumang bagay kundi ikaw lamang sapagkat ikaw ay kanyang asawa. Paano nga aking magag magagawa itong malaking kasalanan at kasalanan, ano po, laban sa Diyos. Mga kaibigan, nung nalaman po ni Jose na ang pangalo niya ay kasalanan, nalalaman niya na ang pamantayan ng Diyos sa tama at sa mali. Kaya po siya ay matibay na nagpasya na hindi salansangin ang banal na kautusan ng Diyos ang mga anak niya Israel ay pinagtag pinagtagubilinan na ano po, na maglingkod at sumunod sa Diyos. Ngunit sa panahon na sila po mga kaibigan ay nasa malupit na pagkabihag sa Ehepto, ay nalimutan nila ang ano po, ang kautusan ng Diyos. Pagkatapos ng kanila pong paglikas or exodus, ilang linggo lamang bago sila masapit doon po mga kaibigan sa Sinai ay sinala ng Diyos ni Moises nila bag ng ano ng mga Israelita ang kanyang kautusan sa kanila pong pagtatangkang ano po mamulot ng ano ng mana sa araw ng sabat kaya po mga kaibigan ang sabi sa aklat ng Exodus 16, ang talata po ay 28, at sinabi ng Panginoon kay Moises, hanggang kailan tatanggihan ninyo, ganapin ang aking mga utos at ang aking mga kautosan. Kaya ang bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya nakita ninyo ang ikaapat na utos ay kini-kilala na, ba na bago pa sa Sinai, mga, mga kaibigan. Opo, tama po yun. Ang kautusan ng Diyos ay walang hanggang pamantayan ng tama para sa San Sinukog. At tunay nga ba na ito ay nakakagulat sa atin na malaman na ang Diyos ay may kautusan na ipinapatupad sa kanyang kaharian. Walang maayos na samahan, masaya at ligtas na lipunan ang magaganap kung walang panuntunan. Kaibigan, kahit na ang mga bata ay hindi makapaglaro ng isang laro kung walang mga palatuntunan. Nakakagulat ba ang pamalaan ng Diyos ay marapat lamang na magkaroon ng palatuntunan at susundin ito. Sabi po sa aklat ng unang korento 14, ang talata po ay 33, ang, mga apostol na si Pab, ang apostol na si Pablo po mga kaibigan ay sumulat. Sapagkat, ano po ang sabi sa Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng ano po? Ng kaguluhan. Napaganda po mga kaibigan, hindi naalis, ng bagong tipa ng kautusan. Sa halip ay tinutulungan tayo na, ano po, na mas lalong maunawa ang mabuti ang dahilan bakit mayroon ito at kung paano natin masusunod ang mga utos ng Diyos. Ang talata ng Juan 14, ang talata po ay 15, sinasabi ni Jesus or sinabi ni Jesus, kung ako inyong inibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos sa katunayan mga kaibigan, sesus sa, sa pagsipi sa lumang tipan ay idinin na ang pag ang saligan sa pagsunod sa lahat ng mga utos. Kaya ang sabi niya po, ibigin mo, ang sabi sa aklat ng Mateo 22, ang talata po ay 30, uh, 37, ibigin mo, ay ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pang unang utos. Pagkatapos niya ay sinabi ni Jesus, ang pangalawang katulad na ito ay, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito mga kaibigan ay nauwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Kung tunay nating iniibig mga kaibigan, mga kapatid, ang Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip at ng buong kaluluwa ay tiyak na naipapahayag natin ang pag-ibig na yaon sa pamamagitan ng ano ng pagsunod sa unang apat na utos. Ang Diyos ay magiging una sa ating pong buhay. Ang pagsamba natin ay nakalaan lamang sa kanya. Kaya po mga kaibigan, pag-ibig sa Diyos ay, igaga, ay igagalang at papap at paka pipi tagan natin ang kanya pong banal na pangalan. Tayo po ay masasabik na tukdin ang atin pong pakikipagtipan sa kanya tuwing sabat. At kung tunay na minamahal natin ang Diyos, kung tunay na minamahal din natin ang ating kapwa, ang ating kapwa tao gaya ng pagmamahal natin sa atin pong sariya, sa ating pong sarili, tiyak nating igagalang at pararangalan ang ating mga magulang. Kaibigan, pahalagahan ang buhay. Ingatan ang moralidad. Igalang ang pag-aari ng ibang tao. Maging tapat sa ating pong pakipagrelasyon sa isa't isa. Hindi mag-imbot na mga bagay na pag-aari ng ibang tao. Ito ay kahanga-hanga kaibigan, mahiksi, ngunit malawak ng mga, simulan ng mga simulain na dapat isa kabuhayan na kung saan ay pinapakita sa mga pagtyaga na para makontrol ang pag-uugali ang tao na gumawa ng mahigit 35 milyong mga kauntusan ngunit sa sampung utos ang Diyos ay nagbigay ng mga simulain na tunay na sumasakop sa lahat ng pag-uugali ng tao tanging ang Diyos lamang ang makakasulat sa gayong kad sakdal na kautusan, ang Biblia po mga kaibigan, mga kapatid, ay nagsasabi sa aklat ng awit, Kapitulo 19, ang talata po ay 7. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa. Marahil mga kaibigan, ang dahilan kung bakit ang kautusan ay sakdal ay dahil ito ay anino na pinaka persona ng Diyos. Kaya po ang isang scholar ng Biblia ay na August or August or August Strong ay sumulat. Ang sabi niya po mga kaibigan, ang kautusan ay tanging sipi lamang ng likas ng Diyos. Ngayon ay maaari nating sabihin na ang sampung utos ay isang anyo lamang ng katangian ng Diyos. Isang katangian na hindi magbabago. Kaibigan, dahil sa pagiging sakdal ng kautusan, ito ay hindi mababago. Tulad na lamang ng tulad lamang ng Diyos na hindi nagbabago. Ngunit nang ngunit manatiling gayon magpasawalang hanggan kanya ang mga simulain ng kanyang pamahalaan ay manatiling gayon sa lahat ng panahon, sa lahat ng dako. Kaya po mga kaibigan, ang aklat ng Lukas 16, ang talata po ay 17. Ang sabi po riyan, Ngunit lubhang magaan pa ang mga wala ang langit at ang lupa kaysa mahulog ang isang kudlit ng kautusan. Mga kaibigan, iyan ang katotohanan na binanggit ni Jesus sa kanya pong na kanya pong sabihin iyan. Ngunit sabihin, ngunit sasabihin mo, lagi ko na lamang nararamdaman ang sampung utos ang siyang pumipigil sa aking kasiyahan. Para bang ako ay binakuran or para bang ako ay binakuran bakuran. Mga kaibigan, hindi ninanais ng Diyos na ang kanyang kautusan ay maging pasanin sa tao o kaya ay pumigil sa kanyang kasiyahan. Sa kabaliktaran, ginawa ito ng Diyos para maging pader ng pag-iingat na or nangangang o nangangang Galang sa kalungkutan at kasalanan, ninanais niya na ang kanyang kautusan ang titiyak sa kalayaan at kaligtasan ng bawat isa saanmang dako. Kaya, ang aklat ng Deuteronomy 5, ang talata po ay 29, sinabi ng Panginoon, o, mama lagi nawa sa kanila ang kaluobang ito at silay matakot sa akin. At kanilang ingatan kailanman ang lahat ng aking utos upang ikabuti nila at pati ang kanilang pati ng kanilang mga anak magpakailanman. Kaibigan, katulad na lamang ng paglalagay natin ng isa pong ng mga bakal sa napanggabay sa mga tulay, sa mga daan, sa bundok para ingatan tayo sa mga mapanganib ay ibinigay ng Diyos ang kanya pong kautusan upang tayo po ay ingatan at bantayan sa daan ng buhay. Kaibigan, ang sabi sa aklat ng Roma 3, ang talata po ay bainte, Ngunit mayroon pong isang dahilan kung bakit ibinigay po ng Diyos ang kanya pong kautusan. Ano po kayo ito mga kapatid? Sa pamamagitan ng kautusan ay, ano po, ay ang pagkakilala ng kasalanan. Gaya po ng sinabi ni Pablo sa Roma 7, ang talata po ay 7 hindi ko sana nakikilala ang kasalanan, kundi sa pamagitan ng kautusan. Sapagkat hindi ko nakikilala ang kasikiman kung hindi sinasabi ng kautusan, huwag kang mananakim. Kaibigan, isa pong kwento ang binanggit tungkol sa isa pong prinsesa na napaniwala ang kanya po mga nasasakupan at ang kanya pong kagandahan ay hindi malalampusan o malalampasan ni naman. Gayunman, sang araw ay mayroon pong ay mayroon na pa dakong isang mga ngalakal na kanya po sa kanyang nayon at ipinagbili sa kanya ang isa pong salamin. Nang siya po ay tumingin sa salamin, ay natakot siya sa kanya pong itsura at binasag niya ang salamin. At nagkapira-piraso ito pong salamin. Kaibigan, ang kautusan ng Diyos ay tulad ng isang pong salamin. Kapag tayo po ay tumitingin dito, tulad ng prinsesa maaaring hindi tayo matuwa sa atin pong nakikita ngunit kung sisirain ang kautosan o hindi po natin papansinin iyon ay hindi makakatulong upang mabago ang atin pong kalagayan ang kautosan ng Diyos ang nagtuturo sa atin pong mga kasalanan at tumutulong sa atin upang maramdaman natin ang pangangailangan natin ng or ng pangangailangan natin ng tagapagligtas. Mga kaibigan sa panahong iyon ay tinuturo nito sa atin ang problema or suliranin. Ang kautusan ay hindi makapagbigay sa atin ng kapangyarihan na mapangagumpayan ang kasalanan o magalis ng salaw kaibigan. Walang anumang dami ng kabutihan na maaari nating gawin sa hinaharap ang pagkakabura ng kasalanan nating nagawa sa nakaraan. Paano kung magkagayon tayo ay makatanggap ng kapatawaran? Paano ba tayo mga kaibigan makakaligtas sa kabayaran ng nasuway na kautusan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan sa pinaka pamintuang daan sa halamanan ng iden ay tinatag ng Diyos ang isang maliwanag na paalala ng pagsuway sa makalangit na walang hanggan na mga simulain ay magdadala ng, ng kamatayan mga kaibigan ang walang salang tupa or kordero ay inalay upang makita or upang ipakita ang pananampalataya ng makasalanan sa panukala ng Diyos na iligtas ang tao. Ito po, ang paraan ng Diyos, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan, para tulungang maunawaan ni Adan kung paanong ang walang salang anak ng Diyos ay namatay upang mapunan ang hinihingi ng nasuway na kautusan. Mga kaibigan, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang kukuha ng kaparusahan ng mga tao at magdurusa sa sa kanyang kamatayan, ito lamang ang tanging paraan upang ang tao, mga kapatid, mga kaibigan, ay may paum or may paun na uli, muli ang nasuway na kautusan ay tiyak na hindi makapagligtas sa kanya. Galacia Tres. Ang talata po ay 21. Ano po ang sabi niya mga kapatid? Sapagkat kung ibinigay sana ang isang kautosang may kapangyarihang magbibigay buhay, tunay ngang ang katwiran sana ay naging dahil sa kautosan. Kaya po mga kaibigan, kung ang kautosan ay makapagligtas sa atin, si Kristo sana ay hindi na kailangan o kinakailangang mamatay. Kung ang simulain ng kautusan ay hindi gayon kahalaga, sila ay nagbago na sana at ang mga kasalanan ng tao, mga kapatid, mga kaibigan, ay naipaumanhin na. Ngunit sila ay may simulain ng mismong pinaka katangian ng Diyos. ang Diyos sa kanyang pag-ibig at habang ay nakasumpong ng paraan para iligtas ang tao na ganap na kasangayon ng simulain ng langit. Ngunit ang pagsasakripisyo ni Jesus ay hindi nag-aalis sa kautusan. Pag-isipan po natin ito ng sumandali mga kapatid, mga kaibigan. kung walang kautusan walang kasalanan sapagkat ang kasalanan ay ang pagsalansang saan po sa kautusan kaya po mga kaibigan kung walang kautusan hindi natin kailangan ng biyaya dahil sa ang biyaya ay ang pagmamahal na habag ng Diyos nang suwayin natin ang kautusan ng Diyos. Kaya po mga kaibigan, kung hindi natin kinakailangan ng biyaya, ay maaarin naring wala na ang cross. Kung wala ang pangangailangan sa cross, tiyak na hindi rin natin kailangan ang tagapagligtas. Kung aalisin mo ang kautusan, ay aalisin mo na rin ang kasalanan. At ang pangailangan ng biyaya, ang cross at ang tagapagligtas. Mga kaibigan, ang luma at magaspang na cross sa burol na tinatawag na bundok o tinatawag na bundok ng Kalbaryo, ay walang hanggang palala na halaga na binayad na ibinayad ng Diyos upang mapunan ng hinihingi ng nasuway na kautusan at mailigtas ang makasalanang tao. Kasama na po tayo doon mga kapatid, mga kaibigan kung ang kautusan ng Diyos ay inalis na ba or na bago na mga kaibigan sa si Jesus ay hindi na sana kinakailangang mamatay. Ang kalbaryo ay hindi na sana kinakailangan kaibigan. Ngunit hindi maari na basta pabayaan na lamang ng Diyos ang kasalanan ng nagkasalang tao. Kaibigan, hindi niya maaaring baguhin ang kanyang kautusan. Mga kaibigan, kaya nga ang makasala ng tao ay nangangailangan ng tagapagligtas at salamat sa Diyos sa kanyang pag-ibig sa pagpapayag na ibigay ang kanyang buktong na anak para mamatay bilang kapalit po natin mga kapatid, mga kaibigan. Kaya ang sabi sa aklat ng Juan, Tres ang talata po ay 16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan mga kaibigan ang aklat ng roma sa isang talata po ay 23 sa pagkat ang kabayaran ng kasalanan ay ano po ay kamatayan ngunit urdatapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay ano po, mga kaibigan ito po yung napakahalaga buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Upo mga kaibigan, ang pag-ibig ng Diyos ay nagbunsod sa Kanya upang ibigay ang kaloob ni Jesus. Upang ating mga matamasa mga kaibigan, ang walang hanggang buhay na kasama siya at habag at habang pinag-aaralan natin ang kaloob na ito mga kaibigan, ay lalo po nating napagtatanto na walang bagay na maaari natin gawin maupang maging karapat-dapat o matamo po ito. Epeso 2, ang talata po ay 8. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag mag -mapuri. Kaya nga, maaring ang ilan na magtanong, kung tayo ay naligtas sa biyaya, ay malaya ba tayong makapamuhay ng isang buhay na hindi sumusunod? Alam niyo po ang sagot mga kaibigan ay hindi. Sabi sa aklat ng Roma, sa is, ang talata po ay uno na kung saan na isinulat ni Pablo, ano ang ating sasabihin, magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapagpananaga, makapanagana. Huwag nawang mangyari tayong mga patay na sa pagkakasala paano nga tayong mabubuhay yan mga kaibigan ang kaligtasan na inalok doon sa mga nagnanais na maligtas mula sa kasalanan at nagnanais na mabagi na maging kabahagi ng karya ng Diyos ay halimbawa ang isang tao mga kaibigan ay nakabilanggo dahil sa pagpatay sa isang pulis Kung siya ay tatanggap ng pag-aalis ng kasalanan at palalayain. Nangangahulugan ba iyon na siya ay malaya na? Malaya na na pumatay kahit sa anumang, kahit gaano mang karaming pulis ang naisin niyang patayin. Siyempre mga kaibigan, hindi. Bakit? Dahil inalis na ang kasalanan niya. na na niya ng higit pa sa dati na sumunod sa kautusan. Kaya po mga kaibigan, kapag tinanggap natin ang pag-aalis ng sala mula kay Kristo, siya ang nag siya ay nagkakalob ng kapatawaran at gayon din ang kapangyarihan na sundin ang kanyang utos sapagkat siya po ay ano? ay nangako sa atin, mga minamahal ko pong mga kapatid. Ang sabi niya po sa aklat ng Hebreo so ang talata po ay ilalagay ko ang aking kautusan sa aking pag-iisip, sa kanilang pag-iisip, at sa kanilang mga puso, ay sa kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito. makaibigan, kaibigan, napakadaling gawin ng isang bagay na nais nice mong gawin. Hindi ba? Iyon ang ipinangako ng Diyos doon sa mga pipili na, na sumunod sa kanya na ano po, na isusulat niya ang kanyang kautusan sa kanila mga puso. Mga kaibigan, ano po, upang naisi nila na sundin ito. Mga kaibigan, iyon lamang iyon lamang ang tanging paraan ng mga tao ay makasunod sa kaniya ang kanya pong isulat mga kapatid at nang dahil sa kanyang pag sa kanya pong ama si Kristo ay nakasunod sa mga utos sapagkat sinasabi po niya sa aklat ng Juan 5 ang talata po ng ng aking pagtupad ng mga utos ng aking ama at kayo'y mananatili sa kanyang pag-ibig. Mga kaibigan, si Jesus ay humihiling sa atin ngayon na ipakita natin ang atin pong pag-ibig sa Kanya sa pamamagitan ng pagsunod ng Kanya pong mga utos. Juan 14, ang talata po ay 15, Kung kayo'y or kung ako'y inyong iniibig, ay toto pa rin ninyo ang aking mga utos. Mga kaibigan, ang aklat ng Apokalipsis ay nagsasalarawan ng mga tao na hahanda ng mga nahanda na sumasalubong ka Jesus sa kanyang ikalawang pagparito at magtungo sa tahanan ng ano, nakasama siya upang gugulin ang walang hanggan sa makalangit na lungsod, mga kapatid, mga kaibigan. Apokalipsis 14, ang talata po ay 12. Narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Ang mga nagsisipagtupad ng utos ng Diyos at nananampalataya kay Jesus. Mga kaibigan, maliwanag na maliwanag na ito ay hindi laging madali. Ito ay hindi laging popular. Ngunit nakita ni Juan Revelador ang bayan ng Diyos sa huling kapanahunan bilang sumusunod sa kanyang mga utos kahit na sa harap ng mga pagsalungat at pag-uusin. Ang talata po, or ang aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 12, ang talata po ay 17. Ang sabi po yan, At nagalit ang dragon sa babae, at umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ang mga patutuo at mga may patutuo ni Jesus. Bakit ba sila susunod sa utos ng Diyos? Ito ay dahil sa siya ay niibig niya. Mga kaibigan, ang pinakadakilang pagpapahayag ng pag-ibig at pagsunod sa kalooban ng Diyos, malinaw na ipinapakita ng isang malamig, madilim na gabi sa ilalim ng matandang puno ng ulibo sa halamanan, sa mga patak ng dugo na tumutulo para sa kanyang muka ang anak ng Diyos ay nananalangin. Ang sabi niya po sa aklat ng Mateo 26, ang talata po ay 39. Ama ko, kung baga maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito, gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ayon sa ibig mo. Mga kaibigan, ang kapalaran ng lahi ng tao ay nasa balag ng, ala, ng, alala, ng alanganin. Ang nagkasalang sanlibutan ay dapat na ano po na mailigtas or mawawaglit ang kabataan gaya ang kabataang kayang ito na taga-Galilea ay, ay isa sa sintabi, mga kaibigan. Or isa sa isang tabi ang lahat ng nasabuhay at ang kadganapan ng pagiging tao para mamatay sa kalbaryo. Maari niyang pawiin ang mga pawis ng kanya po mga kilay at sabihin, Hayaan na ang kasalanan ang magdusa sa bunga ng kanilang, mga kas ng kanilang pagkakasala. O maaari niyang pasani ng cross para sa atin. Kaibigan, ako ay labis na nagpapasalamat na ginawa niya ang pagpili na mamatay para sa ating mga kasalanan, ibinuhos niya ang kanyang dugo upang malinis ang ating mga kasalanan. Siya ay namatay ng kamatayang sana ay para sa iyo, ay para sa akin, ay para sa atin upang tayo ay makapamuhay ng walang hanggan kasama niya at ginawa niya lahat ng iyon dahil sa pag-ibig ang pag-ibig na iyon ay gumawa ng isang bagay sa ating mga puso. Ito bilang kapalit na lumika ng pag-ibig na naukol sa kanya, mga kapatid, mga kaibigan. Ang bayan ng Diyos ay nagmamahal sa kanilang manunubos. Nang gayon na lamang, na anupat nais nilang gawin ang lahat ng mga bagay ng kanyang hinihingi or ninanais. Nais nilang ipakita ang kanilang pag-ibig sa kanya sa pangamagitan ng pagawa ng kanyang kalooban. Kaibigan, nais nilang mamuhay gaya ng kanyang naging buhay at kunin ang kanyang mga simulain bilang kanila. Sabi sa aklat ng Juan 14.15, Nais nilang sumunod sa simpleng kahilingan ito. Kung ako inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Mga kaibigan, mga kapatid, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Iyan ba ang ninanais? Iyan ba ang inyong ninais ngayong gabi? Nais ninyo bang ibigin siya ng unang umiibig sa atin? Mga kaibigan, nais mo ba na ang kanyang simulain ay maging sa iyo? Si Jesus ay nagnanais na ano po, na isulat ang kanyang mga kautusan, ang kanyang mga simulain sa iyong puso upang gawin silang tunay na kabahagi ng iyong pagkatao, mga kaibigan, nais niyang ibigay sa iyo ang biyaya at kapangyarihan upang sumunod, upang masunod mo ang kanyang kangutusan. Kaibigan, maaaring nararamdaman mo na ikaw ay mahina, maaaring nararamdaman mo na ikaw ay malungkot, ngunit si Jesus ay malakas kay bigan kahit gaano mang kabiguan ang iyong nararanasan sa nakaraan si Jesus ay nag-aanyaya sa iyo nag-aanyaya sa iyo kay bigan na magpasimulang muli kasama siya ngayon nais mo bang matahimik na lumuhod at sabihin, Panginoon, upo, ako ay handa na. Ako ay handa na na ang aking mga iniisip para sa iyo. Panginoon, ako ay handa na na ang aking mga iniisip para sa iyo. Ako ay handa ng mamuhay ayon sa iyong simulain. Mga kaibigan, nais ko ang iyong mga ka nais nice ko ang iyong mga kautusan ay masulat sa aking pong puso. Nais nice kong sundin ang iyong mga utos dahil ikaw ay aking iniibig. Nais nice mo ba kaibigan na ipanalangin ang gayon sa panalangin ngayong gabi? Kung gayon, inanyayahan ko kayo na tayo po mga kaibigan ay umuko. Kalimutan ang mga nagmamasid-masid. Isipin lamang natin sa Yesus habang ikaw ay nakayuko. Ang panalangin sa ating pong mga puso ngayon ay upo, Yesus. Ako'y handa na tayo po ay manala. Mahal at mahabagin po namin Diyos. Salamat po sa iyong pag-ibig sa amin. Nang gayon na lamang na ikaw ay laan laang mamatay sa cross ng kalbaryo para sa aming mga kasalanan. Panginoon, inihiling po namin bigyan kami ng pusong na handa ngayong araw na ito. Inihiling po namin na kunin mo ang aming mga matitigas na mga puso at bigyan niyo po kami ng pusong pinalambot ng iyong pag-ibig. Panginoon, bigyan mo po kami ng puso na naiibig at susunod sa iyo gabay na masaya. Panginoon, salamat po sa pag-ibig, sa pagbibigay sa amin ng inyo pong mga utos bilang gabay na masaya, banal at walang hanggang pamumuhay. Panginoon, inihiling po namin na isulat mo sa aming mga puso at gawin mo po itong mga sumulay na kung saan ay isa sa kabuhayan namin ang aming mga buhay. Mga Panginoon, ngayong gabi ay nais po namin mapabilang doon sa inilarawan na sumusunod sa iyong mga utos. Nais po namin maging masunurin, hindi dahil sa dapat na gawin namin iyon, kundi dahil basta iniibig ka namin. Inihiling po namin na ikaw ay bumalik na agad upang iligtas kami sa iyong kaharian. At kapag ikaw ay dumating, tulungan mo po kami na mapabilang doon sa mga handa at naghihintay sa iyong pong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo po kami na mapabilang sa mga sumusunod ng sumusunod sa utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Panginoon, sa mga oras pong ito, kami po ay dumadalangin at tumalapit sa inyo sa pangalan ni Jesus na may pong paglitas, Amen.